Hello mga kaibigan, mga viewers, ano po bang nakikita niyo dito sa aking tapat ngayon? Ito po si Muning, ang aking pusa, pinapakain ko po siya ng almusal. Kayo mga kaibigan, bakit po naisipan na gawa ng kwento ang mga pusa sapagkat noong pong nakarang araw siya po ay nag-labor at nanganak ng 4. Ngayon po, bilang koneksyon sa ating mga Kristiyano, ano po ba ang kahulugan ng pusa? Nagsisimbolo po ba ito? Cat symbolism and meaning. Cat symbolism and meaning can be alluring and mystical, from superstition to associations with witches, to magic and intelligence. Cat has so many important lessons to offer. Are you feeling directionless, looking for more balance? Cat as a spirit, totem, and power animal can help. Cat teaches how to remain perfectly poised as you get your bearings. Delve deeply in cat symbolism and meaning to find out how this animal spirit guide can soothe, calm, and support you. Maging sa Biblia, mga kaibigan, ito po ay napakalaki ng papel at napakalaki ng kanyang ginampanan, lalong-lalo na nung sa panahon ni Jesus Christ. Pero bago po yan, shout out muna po kina Joshua, Andro, Jeff, Malin, at dyan sa mga kaibigan mo sa Q-Mart, kay Raymond Beltran, at kay Ashley May Molo. Halika po mga kaibigan, samahan nyo ako. Hello mga kaibigan, mga viewers. Naku po, eksaktong alas 12 ng madaling araw, itong aking pusa si Muning ay nagle-labor na po at dito niya naisipan sa taas ng lumang bahay. Ayan po siya, mapapansin nyo po, ayan po siya, parang nahihirapan siya. So yan po ay dapat inaalagaan din natin kasi parang tao din po yan eh. So ayan na po mga kaibigan, medyo malapit na. Ayan, Muning! Ayan na po, humihilab na yung tiyan niya oh. Ayan siya. Muning! Labas mo na para hindi ka na mahirapan. Muning! Ayan po mga kaibigan, si Muning medyo natagalan yung kanyang pagle-labor. Pero may lumabas na po eh, may lumabas ng konting amniotic fluid. So ang kasunod na sana nun, yung kanyang first baby. Di natin alam kung ilan yung anak nito eh. So depende dun sa kanyang mga ika nga ay mga naging BF. So doon natin malalaman. Pag tatlo po yan. 4, yung ganun din. Ayan po. Hirap na hirap siya. Kasi ang laki ng tiyan eh. Ang dami talaga nitong anak palagay ko. Ayan po. Mamaya-maya lang abangan natin. At mamaya-maya lang talagang ika nga ay makanganak na ito. Ilalabas na yung kanyang first baby. Kasi yung kanyang panubigan ay pumutok na. Ayan po. Abang-abangan po natin mga kaibigan. A few inches later. Ayan, umiingaw na. Ayun. Ayan po yung kanyang first baby mga kaibigan. Ayan, kitang-kita nyo siya. Didilaan yan hanggang sa luminis. Ayan, dahil kinakain na niya yung kanyang umbilical cord. Ayan. Dapat talaga. Buti na bantayan ko yung panganganak nito ngayon. Ayan po. Ayan yung kanyang first baby. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ayan po, pansin nyo po, medyo natutuyo na po yung yung nakabalot sa kanya dito sa kitten, dito sa kanyang anak, panganay na anak ay kinain na po niya yung umbilical cord. Ngayon tinutuyo ng kanyang dila itong buong katawan ng kanyang panganay. Ayan po, abang-abangan po natin kung ilan pa yung susunod na
iaanak niya. Christianity cat symbolism. What do cats symbolize in the Bible? In Christianity, cat is often associated with evil and witchcraft. In this case, as a sorcery synonymous with negative magic, as opposed to the more accurate use of the term witchcraft to refer to specific cultural or religious beliefs. Cats, largely because of their hunting skills and cunning, predatory nature, are feared and portrayed negatively in Christian history. Also, cats are associated with feminine energy, and the link between cats and female healers or witches father gives cat a bad rap when it comes to traditional Christian lore. During the Renaissance, cats and other animals became less common in Christian art and iconography. However, one exception to this is the depiction of a cat at the scene of the Last Supper in a painting by Ghirlandaio. Ayan siya. Ayan, umiingaw, buhay na buhay. Nako. Tagal ng labor niya, inabot. Eksakto mga kaibigan, 12:30 AM. Inilabas yung kanyang panganay. Ayan po mga kaibigan, lumabas na po yung pangalawang anak ni Muning-Muning. Ayan po. As usual, kung ano yung ginawa niya dun sa panganay niya, kinain niya yung nakabalot, ganun din po ang gagawin niya. Ayan. Akala ko hindi gumagalaw. Naku, yan po yung isang asawa ni Muning. Ganyan na ganyan din po yung yung kanyang second BF, blondie, orange color. So madalas pa rin dito pumupunta. Kanina lang naandyan eh. Yan. Ayan. Pangalawang baby. Lahat yan, kakainin niya yan, napabalot. Tapos bawat labas kasi niyan mga kaibigan, mga viewers, ay tigi-tigisa din ang umbilical cord yan. Ayan. Ayan siya, medyo okay, gumalaw na. Kala ko eh. Mabalasi kasi yung panganay eh. Ayan oh. Ayan, dumedede na siya. Okay, ilan pa kaya ang iaanak nito ni Muning? Abang-abangan po natin mga kaibigan ha. Ayan po mga kaibigan. Itim naman ngayon. Yan po yung pantatlong anak ni Muning. Ayan po siya. Ayan, dinidilaan na naman niya. Ayan. Naku, Muning, nakakatatlo ka na. Ayan po. Ganun pa rin, didilaan, kakainin yung umbilical cord, lilinisin, hanggang sa maging kagaya ng dalawang nauna. So, yan po yung pantatlong anak ni Muning. Perhaps cat spirit animal meaning was significant as an embodiment of the hunt or predator, representing deceit or trickery afoot at the Last Supper, before Jesus was betrayed. Cat may also have been included as a more mundane representation of the association between Christ and lions, as it would make little sense for a lion to be the dinner table. Though plenty of Christian practitioners in modern history have fallen in love with cat and shared their homes and lives with this intelligent and intuitive animal, the association with cats and trickery, deceit, witchcraft, and bad luck presents a chapter in the history of Christian Europe that is not easily erased. Some scholars attribute the rampant outbreak of bubonic plague to a decrease
in the cat population which resulted from superstitious belief about black cats, and then all cats and witches. As the persecution of witches took hold throughout Europe, public paranoia spread, and in many places, cats were targeted. Ilan pa kaya muning? It's already 1:39 a.m. Naku, pinuyat mo ako muning. Anyway, i-upload kita sa YouTube. Ayan po, dinidilaan na naman niya. Black, tama, meron din talaga siyang asawang black. Ganun po ang pusa eh. Medyo marami silang guys. Pag 5 ang anak, 5 yan, 5 gaya. Lahat po yan ay nagkakaroon ng anak. Okay, yan po yung pantatlo. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, bali 4 lamang po yung naging anak ni Muning Muning. Ayan po, 2 orange, tapos isang iba yung different color, tapos yung pong ayun, yung naaapakan itong orange, medyo black siya. Yan, 4 lang po siya. Ayan na po. Yan. Naku, sana po ay natuwa kayo at aking pong natsyempohan na nagli-labor itong aking pusa. Then nakunan ko siya ng video. Ayan po. Kanina naman po dun sa unang aking ipinakita, yung talagang panganay niya, talagang kitang kita yung kung paano siya ipinanganak, kung paano lumabas dun sa kanyang ari po. Ayan po siya. Hi Muning, 4 ang iyong anak na naman ngayon. Kasi po mga kaibigan, nung nakaraan 5. Ayan. Okay po. With a decrease in cats to keep the rodent population in check, the bubonic plague was helped to spread. So perhaps it is far more unlucky to try to eliminate cats from your community than it is to take a chance that a black cat will cross your path. Cats are aloof, independent, and sly. They can be entertaining, but they also very clearly have a mind of their own. When you examine the animals, and typically represent Christ and Christianity, it is more common to find reference to gentle lambs or faithful dogs. Yet, this doesn't mean cat has no place in Christian lore. If we extend our view to cats, wild cousins, the lion has quite an important role in Christianity and is sometimes used as a symbol for Jesus Christ.